Na good morning, titas. Good morning, Tita. Where are you going today? You tell the titas where you're going, babe. Efteling. Yeah, of Eerste course. keer Efteling. Ja, zijn we Efteling. nog nooit geweest. It's hè? Wednesday and she's going to Efteling with Papa. Papa, we zijn miljoen nou. Was a million. Palaging sinasabi niya million. Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Ngayon ay Wednesday, day off ko po. And si Ruth, nag-day off siya. But hindi po ako sasama kasi ang mahal ng ticket. Sila may, alam nyo naman, may ano sila, may subscription. So instead, yung aking mother-in-law ang sasama. And ako, maglilinis ng buong bahay. And siguro punta akong city. Magtingin-tingin tayo doon. Walang, mag-relax lang din ako. Maganda ang weather ngayon. Ibuak, tas katwan. Papa is talking to Oma. Ayan, oh. Maganda yung ano, may araw na. Pero, ayan, kailangan ko pang ayusin. Ano nang mag-ama ko. A few moments later. Kumusta naman tong pamumukha natin? Hi guys. Ano na po dito? 11:25. And katatapos ko lang maglinis dito sa ano sa living area. Ayan. Naayos ko na dyan. Tapos hindi ako nag-vacuum, nagwalis lang ako. And medyo okay na dito na put away ko na, pero doon kailangan ko pang punasan, tapos sa hugasan tong mga pinaglutuan, itapon yung ating green para sa green container. And dito pa magpunas din ako dyan. Yung mga papel dyan, kailangan ko din itapon. Tapos mamayang hapon na siguro ako mag-vacuum doon sa taas. Kailangan ko siyang i-clear doon. I-clear, ang dami kasing labahin doon na tinambak ni Ruth. Tapos may pupunta po dito sa sa Friday para i-check doon sa taas yung sa boiler namin. Kaya naman kaibigan pa naman yun ni Ruth. So, linisin ko po yun doon mamaya. I was planning to go to Den Bosch. Tapos sana akong TK Maxx doon. And maglakad-lakad na rin, magtingin-tingin. Wala akong ibang plano today. And I just really wanted to be outside para may ibang makita naman ako. Hindi naman lang bahay tsaka yung sa sa work. And si Mr. kagabi, sabi niya, anong gagawin mo sa city? Sabi ko, siguro kakain ako doon something. And then maglakad-lakad lang ako sa city. Doon sa Den Bosch ba? Para may ibang makita naman ako. And yun, namigay siya ng pera. Binigyan niya ako ng cash kagabi. Sabi ko, anong gawin ko? Sabi niya, be, kunin ko na lang ulit. Kasi punta daw ako ng city. So, namigay siya ng pera. Pang daw, bili-bili. So, sabi ko, ay, mala. So, hindi ko sure kung tutuloy ba ako sa city or mag-relax lang ako dito sa bahay. Kasi may time po ako mag-relax. Kasi nga, wala dito yung dalawa. Wala ang mag-ama ko. Kaso, pag nasa bahay ako, ang dami ko pong nakikitang kailangan ligpitin, kailangan linisin. Di ba ako sure? Update ko na lang po kayo kung lalabas ba talaga ako. Kasi doon sa taas, may dami akong nakikitang mga ligpitin doon. Sabi ni Mr. Jaka ng biyanan ko, hoy, ikaw, wag kang masyadong magawa dito sa bahay. Mag-relax ka. Pero, di ba? Parang ang dami ko kasi nakikita. So, balikan ko po kayo mamaya kung lalabas ba ako or magsila ako sa bahay. Musta naman yung dangas natin? Nakapaglaba po ako. Hinintay kong matapos yung nilabhan ko. Naglaba ako ng mga damit ni Mr. Tapos nagligpit din po ako dun sa taas. And nakaligo na din po ako. So, alis tayo. Ano pa dito? 12:30 and then may bus na dadaan at 12:46. So, after siguro mga 7-8 minutes, maglalakad na po ako papunta sa bus stop. And ngayon, kanina medyo uminit. Ngayon, wala na. Makulimlim na naman. Pero yeah, isama ko po kayo doon sa aking pagpunta sa city. Ito po yung ating day off vlog. Puntahan po natin ang city ng Den Bosch. Yun po yung pinakamalapit na city mula dito sa amin mga. Kung magbabasa ko, kasi it will go through 2 towns. So siya, mga 40 minutes yung aking bus ride. Pero kung magsasakyan lang kami, mga 15 to 20 minutes lang yan na drive. At yan, nagsend na po ng picture si Mr. I-insert ko yung picture ni Ana. Yung cape ni ni Red Riding Hood. Yan, na niya. Pinasuot sa kanya. Ang cute. I'm sure Ana is having fun. Medyo, siguro mga
more than a month na since the last time she went to Efteling. More than a month na ba? Sakto ba? Siguro about a month. Kasi last time na pumunta kami, magkasama kaming tatlo. But yeah, I hope okay po kayong lahat and mag-enjoy po kayo sa video ito. A few moments later. Agoy, ang lamig. 5 minutes na lang po and dadaanan yung ating bus stop. Malapit naman na ako sa bus stop. Bus stop na po tayo pero doon tayo sa kabila. Dito yung Ford Eindhoven and sa kabila Ford Den Bosch. Hindi ko na-anticipate yung lamig today. Kala ko okay ang weather ba. Kasi uminit kanina. So, biglang naging gloomy. Nasabi ko 'di ba sa inyo dati sa vlog na itong church na ito po malapit sa amin, ginawa siyang apartment. Parang over 30 yata yung apartment diyan. Nasa Denbosch na po tayo ngayon. Of course, yung Golden Dragon. Dito na po yung bagel ko. Sesame bagel. Tapos may salmon and then veggies. Salad. Kain. Dito tayo sa bags na section. Tingin-tingin muna tayo. May nakita po akong 9 West na na bag. Dalawa sila. Ito siya na color and also this one. So I think I will go for this one kasi black. So kung madumihan man, hindi masyadong obvious ba. Gusto ko sana to. Pero pang work po ito na bag. So ito yung kunin natin. A few moments later. Yan, tapos na po tayo dito sa city and punta na ulit tayo pabalik sa station. May bus in yung next na bus siya mga 10 minutes. Actually po, mas gusto ko talaga ang Den Bosch compared sa Eindhoven. Kasi mas may nakikita akong ganitong buildings na old. One eternity later. Lapit-lapit niyo, oh.
lakad na po ako papuntang bahay. Finally, uwi na tayo. And makakainom na ako ng tubig. Nakalimutan ko kasing dalhin yung water bottle ko ba. Lapit na tayo sa bahay. Hello guys, bahay na po tayo. And ipakita ko sa inyo yung nabili natin doon sa city. First, nung nasa city na tayo, nung pumunta tayo sa sa Bagel and Beans, doon ako nag-brunch. And then after that, naglakad-lakad ako and then nagpunta sa mga shops. After that, pumunta ako sa TK Maxx kasi yung sadya ko talaga doon is maghanap ng work bag. Yun lang. Kasi yung bag na ginagamit ko, nilagay ko na kasi yun dapat sa niya, sa mismong bag niya. Kasi para yun sa nanay ko, sa mama ko ba. Kaso, timing na timing, kailangan ko ng bag doon sa work. Ipapadala ko kasi siya sa balikbayan box na. So, kailangan kong bumili ng bago. And matagal po ako doon. Matagal akong natapos kasi naghanap talaga ako ng pwedeng lagyan ng okay lagyan ng lunchbox na hindi masyadong mabigat, na marami akong malalagay. And at the same time, maganda yung quality. Super, matagal ako doon sa TK Maxx. And doon ako bumili kasi okay naman yung items sila. And mas, mas affordable siya. So, ito yung pinakita ko sa inyo kanina. Simple lang siya. I opted for the black one. Kasi nga, 'di ba, mabilis. Kahit madumihan siya, okay lang. Kasi first time kong bumili ng Nine West na, na bag. Yan, okay naman siya, no? And then, steady yung kanyang dito ba? Hindi siya na-fold. And then, ayoko sa yung strap na masyadong, like nung Lacoste, na masyadong dito ba, hard yung kanyang strap. So, natatakot ako na pag ma-bend yung strap, bibend na din yung dito. So, ito na po yung aking work bag. Yung pang-shopping ni Ruth, sakto talaga, yung pambili ko ng bag. Tinext ko si Ruth, sabi ko sa kanya, Dodong, the money that you gave me is gone. Nag-text si Ruth, sabi niya, gyatay. Talagang nag-type siya ng gyatay. So, yan. Happy po ako sa naging choice ko na, sa bag. So, diba? May bagong bag na tayo. Yan. Tanggalin natin yung mga... Yan. And okay pa naman. Okay naman yung material niya sa, sa loob din. So, pag nadumihan, mabilis lang linisin. Ayan. Happy po ako sa sa bag ko. Hindi ako makukonsensya na lapag-lapag siya dito, dyan, or what. Kasi, okay yung material niya. And yung color niya, okay naman. So, ito na po yung gamitin natin bukas. Happy naman po ako. And then, bumili din po ako ng bagong pair ng pantulog. Kasi yung pantulog ko, sira na. Talagang sobrang, sobrang sira na. Nahuhulog na po yung aking pajama. So, I'll get rid of the pants. Tapos, okay pa din kasi yung pang itaas niya. Lalo na sa malamig, sa winter. Okay po. Ito naman, super soft. Laban ko kaagad to para magamit ko. This reminds me, when we go to Vietnam, bibili po ako ng madaming pajama. Oh, wow! Feeling ko, kasya naman to sa akin. Doon na talaga ako mamimili. And yeah, mag-relax muna ako and balikan ko na lang po kayo mamaya pagdating ng aking mag-ama. One eternity later. Hi guys, so tumawag po si Ruth, no? Pauwi na sila and si Ana doon pala diretso sa lolo't lola, so hindi niyo na po siya makikita before ko ma-end ang vlog na ito. Si Ruth naman, pagdating, aalis din kasi may football tonight. So, manonood siya doon sa friend niya. And yeah, i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video which will be on Saturday. And that video will be uploaded on Monday. Sa Wednesday, Saturday, Sunday na lang po talaga ako nakakapag-vlog ng maayos. So, thank you sa panonood. And I hope okay po kayo. Kita-kita na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Dui! Mush mush babush!